Pero ang tanong, bakit kaya ipinigil nung Deputy Director General ng PIDEA itong operasyon na ito? 2012, ang presidente ay si Noynoy Aquino. 2012, ang executive secretary ay si Jojo Ochoa, the little president. Ang tanong, may relasyon ba ang ating presidente doon sa either Noynoy Aquino or Jojo Ochoa? Anong sagot? Yes. Yes, dahil meron po tayong most. Most. Marcos, Marcos Ochoa Law Office. Well, una-una, yung sinasabi nilang computer system, hindi po yan relevant. Kasi hindi naman po electronic document itong uh, pinakita ni Maharlika. Ordinaryong papel po ito. Ito po ay pre-printed, no? fill in the blanks nga eh. So para patutuhanan yan, ang kinakailangan lamang, ipresenta ang orihinal at yung testimonya ng tao na nakapirma na yung lagda na lumilitaw sa dokumento ay siya nga ang lagda niya. Ang problema ng PDEA ngayon, eh, merong lumabas na liham na nanggagaling doon sa di umano ahente na gumawa ng pre-operation report. At sinasabi nga niya na yung pre-operation report na yan, eh, bago pa siya natanggal sa pideya alam ng lahat yan. Dahil yung kanyang confidential informant na nagbigay ng impormasyon na isang artista at si presidente ay uh, gumagamit ng pinagbabawal ng droga dyan sa isang uh, mamahaling condominium sa Makati ay um, yun nga po no na may informant ng ganyan no na palaging nagkakaroon sila ng session kumbaga pulburon session diyan sa Makati no at uh, yan ay public knowledge dahil siya mismo nag-interview ng confidential uh, informant so ibig sabihin po Kung susundin natin yung rules of court, eh mukhang pinaninindigan ng tao na nakalagda dyan sa dokumento na yan, na totoo nga yung dokumentong yan. So kahit anong sabihin nilang, ano tawag doon sa system nila? Formis, PIDEA, pormis, Operational pormis dyan, Reports. Ay nako, miski sa hukuman po, hindi kinakailangan yan. Ang importante lamang, yung original ng dokumento at saka yung um, pagpapatunay ng taong may na lagdanga niya yan. So yun lang po ang kinakailangan sa ordinaryong mga paper documents. no? Yan po ay isang ayon na sa Rules of Court. So bakit uiral pa yung formis-formis ninyo no? doon sa provision ng Rules of Court? Ngayon... Ang importante na lang ngayon is talagang i-identify nung uh, gumawa ng report na yan yung lagda niya. Kasi sinabi niya, eh talaga namang ako pa nag-interview ng uh, confidential informant na yan sa harap ng mga ibang uh, ahente ng PIDEA nung araw na yon. At kaya lang naman hindi natuloy ang uh, pre-operation report na yan, e eh, merong humarang. Balikan nga natin ngayon yung liham nung uh, taga-PIDEA, sino ba yung di umano humarang daw according doon sa dokumento na lumitaw na naman, no? Pero ito po isang mataas na opisyalis ng PIDEA noong 2012. Hmm. At uh, kaya nga, hindi natuloy yung uh, operation na yan. Pero kompleto hmm. po sila sa pre-operation report, kompleto sila sa surveillance. no At nagkaroon pa pala ng sinumpaang salaysay yung confidential informant. So kinakailangan makita rin natin yung sinumpaang salaysay ng confidential informant. As per uh, Maharlika attorney ay ipinadala na raw itong uh, kanyang uh, liham at uh, sinumpa ang uh, liham uh, sa Kamara, sa Senado, at maging sa pideya Basahin lang siguro natin, attorney, kung ano yung laman ng uh, mismong uh, kanyang uh, liham. So, sa unang paragraph, okay. okay, bago mo babasahin, mm -hmm. sinasabi lang niya na, um, well, hindi siya ang naging dahilan, kaya nais sa publiko na yan, dahil matagal na siyang wala sa pideya So, hindi siya ang nag-leak ng information. Basahin mo yung post-paragraph. Sabi dito, the undersigned former uh, investigation agent is formally submitting himself uh, to shed light on his alleged participation in the so-called PEDEA leaks concerning with the documents presented by a certain Maharlika, a political uh, blogger which uh, this agency immediately debunks. Some of my former PEDEA colleagues warned me of the possible consequences of Maharlika's expose. The undersigned has no participation in any manner and does not know how the said person acquired it. Please be informed that immediately upon his reassignment from IIS to the regional office NCR and up to his termination in November 2013, he had no access to all case folders containing classified information stored and kept at the Intelligence and Investigation Service. Papigilan mo na kita dyan. Diyan sa unang paragraph, lumilitaw na Totoo nga yung dokumentong yun. Ang sinasabi lang niya, hindi sa akin ang galing. Hindi yan. ako nagpakalat. Dahil matagal na akong wala dyan sa PIDEA, no? At yan ay nasa kustudiya ng PIDEA. Itong pangalawang uh, paragraph, ang pinaka-importante sa tingin ko. Sabi dito, concerning the classified uh, information relative to the documents that the political blogger is allegedly referring to against actress Maricel Soriano and politicians Bongbong Marcos and others, it is common knowledge at the agencies compound that the undersigned, that the undersigned was the one who personally interviewed the said confidential informant on uh, March 10, 2012. Tatranslate po natin yan. Alam ng lahat sa PIDEA na ako ang nag-interview doon sa confidential informant informant tungkol sa paggamit ng pinagbabawal na droga ni Maricel Soriano at ni Bongbong Marcos. At itong interview na ito ay naganap noong March 10, 2012. Okay. Uh, naganap ito, uh, the IS, IIS office in front of some IIS personnel were present at that time and the said interview was reduced to a sworn statement. The following day, upon taking the witness deposition, he immediately prepared the pre-ops and the authority to operate for possible casing and surveillance, a process under the PIDEA Manual of Operations, before the conduct of any anti-drug operations. So, alam ng lahat na siya mismo nag-interview ng confidential informant tungkol dun sa nagaganap na paggamit ng pinagbabawal ng droga ni Maricel Soriano at dating presidente at ng ating presidente Bongbong Marcos. Now, yung pag-interview niya sa confidential informant, meron pang ginawang sinumpaang salaysay. Okay? At uh, dahil nga dito sa sinumpaang salaysay ng confidential informant, siya mismo ang gumawa ng pre-operation report at nang ano pa isa, um pre, dalawa 'yun eh, pre-operation report, pre-ops and the authority, authority to, operate. to operate. So dalawang dokumento yung pini-repair niya. Dahil ito po ay isang ayon sa um, manual of operations ng PIDEA. Mm -hmm. So, inaamin niya na siya gumawa ng pre-operation report at saka ng authority uh, to operate. Okay. Uh, ito. Unfortunately, the then deputy, okay, the then deputy director general for operations halted that supposed planned anti-drug operation uh, for unknown reasons following the guidelines on document security. All the acquired uh, classified documents containing uh, pictures um, uh, uh, containing. Uh, following the guidelines of document security, all the acquired classified documents were securely placed in a folder with a blue cover sheet, uh, confidential, containing pictures of some personalities while uh, using illegal drugs inside the suspected high end condo unit. And the sworn statements given by the CI, including the memo dated March 10, 2012, addressed to the D, uh, IIS, and together with the pre ops and authority to operate, were securely stored and kept at the IIS office. If all those classified documents were continuously spread to unauthorized persons, the highest possibility is that they could be used for personal and political reasons. Okay. okay. So. Um, ay, sa kinasawing palad, eh itong operasyon, yung casing operation, ay hindi natuloy dahil ito ay itinigil ng Deputy Director for Operations ng PIDEA. Pero lahat itong mga dokumentong ito, pre-operation report, at saka yung uh, authority to operate, ay itinago ng mabuti. At uh, dahil kapag ito ay lumabas, ito ngay magagamit laban doon sa mga pinaghihinalaan. Okay. And sabi niya dito, please spare me from this mess during the late uh, President Aquino's administration. I suffered greatly from the agency's former crooked chief. If warranted, I am more than willing to submit myself to any formal inquiry uh, your office conducts. I am hoping that this letter will merit your utmost uh, attention. Tapos, uh, nakablanko itong kanyang lagda. At sabi, binigay na niya ito dito sa Senado binigay sa Kamara and also sa PDEA. So doon Ay, uh, sa kongreso natin, nasa kanila kung uh, ano ba, mag iimbestiga ba? At hindi rin pwedeng isang tabi ito din. Well, siyempre, yung last na sinabi niya is, kaya pwede ba, huwag niyo idawit sa gulong ito. Dahil na nagawa talaga yung pre-operation report at saka yung... Uh, ano yung isa, pre-operation report at saka operation report. Authority to operate. Authority to operate pero itinago 'yan ng mabuti at hindi ako naglabas niyan. So wag akong pag -dis pag this uh, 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 wag niyo akong pag inita na akong hmm. naglabas niyan dahil nasa possession niya ng PDEA. Pero attorney, so ang puting ahas uh, hindi siya. May ito ibang puting ahas si Maharlika Jan. Um, so ibig sabihin kung siya ay ginigipit kasi hindi naman na lumabas yung kanyang pangalan. And, And it so tango. happened, oh, oh, tinatakot talaga. siya. So, ibig sabihin lang nun, totoo talaga. Kasi eh, paano nalaman nung nananakot sa kanya na siya yung uh, agent na yun kung sinasabi nilang peke. Kaya kasi sinasabi ko, itong letter na ito, pinatutuhanan. Bakit? Siya ang umamin, at siyang gumawa ng pre-operation report at ng operation... Authority, authority, authority to operate. Okay? Authority to operate. So, ito na yung authentication na hinihingi natin. Ang kinakailangan talaga, panunpaan na lang niya na akong gumawa ng dokumentong ito, ang lagda na nakalagay dito sa operation na ito ay lagda ko. Tapos na po ang boxing. Pinatuktuhanan na po yan. Kinakailangan na lang manumpa. And siguro, kasama na rin siguro yung naging witness niya kasi siya yung personal na nag-interview sa witness kung oh, lalantad din ba yun I-append na niya yung apidabit ng confidential informant dahil yun yung importante. Ang mapapatunayan lang naman, eh, nagkaroon talaga ng pre-operation report at saka operation report na isiniwalat ni Mahardika. So, authenticated na yon. Pero kinakailangan siyempre, sumpaan yan if we have to be very legalistic about it. No? Pero mas mabuti pa rin yung sworn statement ng confidential informant kung paano niya nalalaman na sumisibhut nga ng pulburon yung dalawang personalidad dyan sa Makati. It's either baka kasama siya dun sa mismong grupo. Kasi kung nakita niya kasi personal na 'yung nakita eh. At, at saka, uh, 'yung mga personal uh, na mga personality, 'yun 'yung nabanggit niya and powdery substance 'yung nabanggit niya na sinisinghot. At saka high end ano kasi 'yan eh condominium di, ma, hindi madali mapasok 'yan eh. Kumakapal limitado ma, ano, magka-kilala diyan siguro nga. Isang personalidad din itong uh, confidential informant na ito. Pero ang tanong, bakit kaya ipinigil nung deputy Director General ng PIDEA, itong operasyon na ito. 2012. Ang presidente IC si Noynoy Aquino. 2012. Ang executive secretary ay si Jojo Ochoa, the little president. Ang tanong, may relasyon ba ang ating presidente doon sa either Noynoy Aquino or Jojo Ochoa? Anong sagot? Yes. Yes. Dahil meron po most. Most. Marcos, Marcos. Ochoa law office. Yun lang naman po sinasabi natin. May posibleng relasyon dahil ang little president, law partner mismo, ni First Lady Lam. Pero, Pero hindi po natin sinasabi mm -hmm. na may kinalaman si Jojo Ochoa. Ha? Ang tanong lang, meron bang relasyon sa makapangyarihang tao sa gobyerno noon ang mga pamilya ng Marcos Jr.? Ang sagot, meron. Mm -hmm. Law partner, eh. Di ba? So, yun lang po sinasabi namin. Wala na po. Bahala na kayong mag-conclude. At yan po dahilan kung bakit meron tayong malayang pananalita at malayang pamamahayag para taong bayan ang maghusga. At bayan, bayan, anong husganin nyo? Sapat na bang ebidensya na gumamit ng pinagbabawal na droga ang presidente noong 2012? Wala pong makakapagsagot niyan kung hindi kayo sambayan ng Pilipino.